Kung marami, sa din lupis lagi. Ha? Panay computer? Hindi mo nakikita sumasama sa buhay. Binata na eh. Hindi ko pala nakalive. Shout out. Pinapuntahan mo na kay Marmar? Yan na lang kasi merong copyright. May tugtog. Pero pag ano, copyright. Shoutout sa 1 viewers.
Shout out sa one viewers. Shout out sa pro viewers. Ayan, nagtutong. Nagtutong. Wag na lang dito. Matras naman. Bili natin. 41 port. Diba? Ma'am. Matamis. Parang lang sumis. Ay. Yan! Isang kilo na to. Wala pa isang kilo yan, te. Kalahati lang. Okay, ayun. Mga kalahati lang. 120. 25, 120 lang. Bawasan natin to. Ayan o. Ha? Wala card mo, no? Ayun o. Pala siya na. Gusto na o. 100. Bigyan mo yan, di ako yan. Walong. Kaya ko rin, mga ilang box yan? Walo? Sana all. Kain niya 10. Dami pa. Ha? Kaya pala eh. Ako, maaga rin eh. Maaga natulog. Tawa. Siya na all. At least may kikitain kaysa lugi. Ano to? Baka tumawag sa'yo. Dropkick, shoutout. Saan ka ba? 2020 drop. So, pre. Who's this guy? May dumalay ako. Nagtitinda. Uy, bili na ate, bili na. Seedless.
Lagi. Ano na ba? Bili na ate, bili na. To si Kuya po rin sa labas ah. Walong box. Uy, seedless, seedless. Boss, money. Bili na. Kagay sandaan pa nga lang ako. Wala kanina? Ha? Ngayon. Ayun, may benta naman ako. Kalbo. Ano ba mo ano? Ang kaya mo sandal lang. Kulang pa to sa pambayad sa pagkain. Paano ba? Wala kang wala na. Tama na muna ang bayad mo na yan. Utang muna ulit. Utang ulit eh. Oo, problema mo na yan. Uy! Uy! Please dito, please. Pinapahilot ko yung kuya niya eh. Nasaan yung kuya niya? Bisig daw. Hindi siya marunong mawak, pero marunong mag-joke. Marunong siya mag-yuko. Uy! Uy, mag inamay ka ng tubig. Ha? Ha? Oh! Ano ba? Ito. Kumakain ba yan ng ubas? Kumakain ng ubas yan? Borog na to no? Dinurog niya lang? Sinipsip na lang. Oh, sakyan. Baka ano lang ka. Ay! Gusto rin. Ay, ito ah. Ano nakakita? Do! Hindi pa mga ano yan. Hindi kayo pag yung kinain niya, oh. Hindi pa yan. Hugasan mo muna yan. Makulay daw yun. Pinakasan. Makulay. Uy, ano niya? Hugasan mo muna. Ayun, may tubig, oh. Tubig pre. Nakunawa niya. Buti-buti Yan mo pre, naman. tubig pre. Talaga sa kainin si kuya. Buti-buti mo naman. Hindi ako kukuha pa. Ano na, matmat. Ikaw ah. Tara, ganito rin yung anak ko. Pagkan, Ah, lalaki. pagkalabas na, huwag yung sa loob. Mahirap isa. Pagkalabas. Ah. Tara. Thank you. Pilik mo tayo. Sumangot man yan. Huwag ka kasi mangot ikaw. Ha? Ito plastic pre. Baka tumakbo. Huwag jogging. Sakit yan. Bilis ng panahon. Bilis ng araw. Diyos na atang. Diyos nga yan, di ba? Bilis na. Jared!
lumabas, nakatabayin ko talaga. Ngayon ka mabalik si Nick. Ang ano ng baby siya. Tapos, nakatabayin ko pa niya. Pag ako nagkaanak Oh, ka, Lois. Tanggalin. Yung mama ni Lois. Hindi ko siya pwede din. Baka yung gagi, 2 araw na, wala na. Araw-araw na nangingitim na eh. Kawawa siguro. Wala na ba? Wala na ba sila? Pauwi na si Christian, mamaya ko na lang kunin yun. Saan? Wala ko si... Wala ko eh. Ay, ganito ako. Wala na. Ayun,
Yes, seedless, seedless. Yes, seedless, seedless. Bisa natin, maraming. Uy, seedless, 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 seedless. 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 Eh, seedless tayo. Pwede may mga Eh, seedless tayo, seedless. kaso pag nila pagbabakan mo. Hindi yan kami. Bago yan. Bago yan. Lalagay mo. Iyak kami. Iyak ka. Ay, maganda. Eh, seedless tayo, seedless. Uy, seedless. Good. Seedless season. Pwede na. Uy, seedless, seedless, seedless. Eh, seedless tayo, seedless. Ma'am, seedless, ma'am. Ano na? Ito. Uy, seedless, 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 seedless. 41 port, 40. Eh, seedless tayo, 41 port. Seedless tayo. Seedless, seedless. Uy, seedless tayo, seedless. Uy, seedless tayo, seedless. Oh. Seedless kayo dyan, seedless. Magkano dyan, sis? 35 ka lang. Same lang yan. Puro lang dumadaan, walang bumibili. Hindi palabok na eh. Yes, seedless tayo. 41 port, 40. 40 na lang, 1 port, 40. Seedless tayo, 41 port. Ate, seedless tayo, 41 port.
Seedless te, 41 port. Seedless te, seedless. Ano yung dito dito ano? Yung dito na lang. Ano nakapis ko? Bulacan, hindi na pupunta rito. Hindi na gagawin ito. Hindi kaya pa rito, free ng mga boy na malok. Wala, kasi yun lang yung nagbibinta nun dito. Yung pato. Sila lang din yung nag-aaral mo. Bulacan. Wala na, di na nagagawin rin. Kaya yung sa bata na yun. Matigas din ang ulo. Doon pa yan? Tigas ng ulo, hindi nakikinig ah. Ano yan siguro sa kanila? Medyo layaw-layaw yan doon. Hindi pa nga siya pinapalo ng nanay niya. Ganyan. Hindi ko lang alam. Mamaya tatanungin natin kung balik. May interview mo. Sakto lang, naka-live ako. Ano nangyayari? Uy, seedless, seedless, seedless. Bitawan mo lang ako, ma'am. May tawa naman, ano? Ate mo. Akala ko, ate. Pala yung tatay. Siga-sigaan yung bata na yan. Sana. Uy, seedless, seedless, seedless. Ate, seedless.
Tanggalin mo na yung ano niyan, man. Dahil hindi mo nakakaulan. Uy, seedless, ate, seedless. Mga ate, bili na, seedless. Seedless. Boss, seedless, seedless, seedless. Ate, seedless, te, seedless. Te, seedless, te, seedless. Ay, seedless, seedless, seedless. Te, seedless, te, seedless. Ate, seedless, te, seedless. Te, seedless, te. Sir Ronaldo Sarapin TV, shout out. Mark, pahingi. Uy, Mark. Ay, busy. Dito napansin niya. Shout out sa'yo. Seedless, oh. 42 Ford. Busy ka, upo. Gusto ang biyahe kaya. Gusto ang biyahe. Biyahe ka ngayon niya. Okay. Ay, seedless, seedless, seedless. 41 Ford. Ang kulit mo ah. Diyan mo na. Ito. Mar, bigay mo nga doon. Live na naman si Kampang. Kawasi ah. Bigay ng ice cream. Ano? Wala, linggo eh. Wala palang biyahe pag linggo. Kala ko may biyahe ka. Race day po lang ngayon. Race day yun ni Boss Sir Ronaldo Sarapin. Tumawad ka na? Ay, seedless, oh, marami. Tumal. Tumal ngayon. Kano palang benta? Matumal ang seedless ngayon sa bangkita. Wala nang huli, matumal naman. Laki pang habulin. Hey, seedless, seedless, seedless. Yan. 41 Ford. Seedless, seedless. Pwede, basta pag nandito ka. Pwede tikim. Iba nga hindi bumibili, tumitikim.
So, pa kaya na subscriber ko. Des, itliste. Matamis po. Wala naman na mabait siya. Ha? Wala nga naman na mabait. Man po ah. Po. Ay. Uy, gas, sandali lang. Masarap ito. Pwede na rin tayo matabang. Eh. Ano to? Matabang na. Hindi naman pala ano. Sige, mo lang. 130. Ito, ito. Ayan, nakabinta rin. Matabang ko din. Ayun, binigyan ako ni Kuya. Sandali, maghanap ako ng matamis. Iba-iba naman kasi yung tono. Yan. Malita mo to, te? Hindi. Ano to? Ay, mo ba Ito. yung matamis mo. Ito medyo mag-green. Sigurado pa? Parang sa... Try mo. Try mo kasi. Bawang. Malambot ko. Ingatan mo ako kasi. Ay. Tamis na. Hindi, sariw lang. Tikman mo na lahat. Hindi ah. Dalawa nga lang. Ayun na lang. Ano to? Ito. Dalawa lang. Mga batang makukulit. Ilabi ko na lang. Thank you very much. Ito, 130. Sobra na yun. 144. 130 lang pa ba yan? Wala ka dyan. Bibigay ko kay ano. Hindi. Uwi na kayo? Gagawin ko dito. Wala namang merienda yun. Nagugutom ako. Hindi rin man ako mapalit, matilaw la. Pwede man magtilaw. Oh! Hoy, Mark yan. Kami! Lagi mo na yung toy mo. Para makaya mo yung ice cream. Can I have your toy? Hi! Oh, sige, you hold your fire sa I don't care. Wala ka ba? Gano'n maghulog kaya tayo, ano? Ito na. Kaya na? Sindis, ma'am. Sakyan, no? Tara! Takbo yan! Takbo yan! Takyan! Ano yan? Kusi yan! Takyan! Normal na lang? Daan mo na dun. Punta ka na. Tingin, Papa, na. What is this? Fire. Yung buwang pusi? Galing, what is that? What's that? Ha? Aisha. Ayusin mo yung sinilas mo. Shout out sa 3 viewers. Uy. Hindi kayo wala mamaya. Pouring mo sa Arabia. Shout out. Shout out. Wala mamaya. Yung kitang thumbs up. Yung kitang jacket, boss. Yan, may moderator ka na po.
Moreno sa Arabia, shoutout sa iyo. Pasensya na po, nabubulol na ako. Hindi ko na kasi alam mong pagla-live. Yan o, seedless. Mura lang. 1/4. Uy, seedless. Shoutout salamat po sa ano, 1 viewers at 3 thumbs up. Shoutout. Seedless. Uy, seedless. Ingatan ka. Uy, seedless. Bili naman kayo, bili na. Seedless te. Madam, seedless madam. Kano 1/4 boss? 40 1/4 boss. Porimaw. 40 po. Yan po. Matamis. Porimaw sa Rabi, shoutout sa iyo. Si ano rin yata to eh. Si Rinaldo Sarapin. Wala pa ang tao. Pa kasi. Hindi pa lang. Maya marami. Hey, seedless. Seedless. Tapos na yan? Tapos na yan mag-views. Ay. Bakit yan, ay? Hey, seedless. Seedless te. Hindi ka marunong pili. Bigyan ko na. Oh, ito. Seedless. Seedless. Seedless.
Uy, seedless, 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 seedless. Seedless, seedless. Seedless, seedless, ma'am. Shout out sa 2 viewers and 3 thumbs up na love. Shout out. Seedless, seedless, seedless. Seedless kayo dyan, seedless. Wala pang 30 minutes si Marmar nung nakatayo. Naghanap mga ganang upuan. Upo. Seedless, Seedless, seedless. Nagdadaan pa po yan. Uy, seedless, seedless. Hey, seedless, seedless. Ate, seedless, Seedless, ma'am. Ayun, watching. Seedless. Seedless, Uy, seedless, seedless. Seedless, me. Uy, seedless, seedless, seedless. Tagilid ng likay. Insin ko.
Oy, seedless. Binta ko 4,000. Hmm. 3,000. Seedless po yan. Oh, seedless po. 40 ang kalahati. 1/4. Medyo matagal. One fourth na nga. Matamis sa part. O kaya teka lang. Kalahati. Bili lang din. Ha? Ayan, pwede na yan. 100. Pakidoble lang. Sige po. Oy, seedless. Madam, seedless, madam. Pag seedless na kayo, gusto niyong bumili, ma'am. 40 lang, 1/4. 40 lang kalahati. 80 kalahati. Yan. Bili na kayo. Seedless te. Mag-seedless na. Seedless. 40 1/4. 1 hour lang, mag-out na. Isang oras lang mga kuray, out na tayo. Ay, seedless. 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 Ma'am, seedless ma'am, 41 1/4. Uy, seedless. Malutong ma'am. Saan ang bago? Bago po yan lahat. Ikaw ng luma. Opo. Ala. Meron ano. Tamis ka. 180. Handaan lang kuya eh. Tandaan lang. Parang masarap yung chicken siya. Hindi, ito na. Malutong to. 85. Tandaan na. Sige, yan na lang. Masahe ko na lang. Mar, may 5 ka dyan, Marlo. Uy, seedless. Seedless.
seedless. Bomba. One way. One way. Wala. Doon lang may parin sa baba. May seedless. Bumibili pa isa-isa. Seedless. Seedless. Seedless, ma'am. Hoy, seedless. Ate, seedless. Mar, baka abutin. Galam mo nga yan sa labas, Mar. Baka mabintang ka doon. 35. Ayusin mo, ha. Boss, maningil na yan. Masiningil ka man naman, eh. Ay, seedless. Babinto man. Seedless. Shout out sa 1 viewers. Ay, seedless. Seedless. Uy, seedless.
Seedless po. Uy, seedless te, seedless. 41 port. Uy, seedless te, seedless. Uy, seedless, seedless, seedless. Ma'am, seedless ma'am. Wait, hindi ko nakalimutan yung... Uy, seedless te, seedless. Seedless. Kalis siya. Uy, seedless te, seedless. 40 lang, 40 kalahati. Ay, kalahati. 41 port, seedless, 40. 41 port, seedless. 41 port, 40, seedless, 40. Kalahati lang. Yellow. Yes, 3 na lang. Hello? 75. Kulang pa yan, wala pa yan. 7.5 yung ano, report. Hindi na ako umiinom. Hindi na kami umiinom doon. Marami na si Diba, kulang pa yan. Yan, isa pa. Yan. Lagpas na yan, 55. Okay na yan. Wala na mga organic ang pinibili. 55. Boss, seedless boss, may seedless. Ma'am, seedless ma'am. Pinagaya lang mga bubuhati. Ay, ganito lang po yung ano. Ganyan lang. Okay. Kasi yung kay kuya hindi. Hey, seedless te, seedless, seedless. 20
Hindi na, 41 port, 40. Seventy po ang isang kilo. Uy, seedless, seedless. 41 port. Eh, seedless te. Eh, seedless te, seedless, seedless. Uy, seedless ate, seedless. Tanga. Mga tao naman to. 72 mark. Kano na ito? Ano? Yung tangbayan dyan, wala namang utang, di ba kumain? Okay, 105. Iwaw ka, wala akong pagkain dyan. Kumain mo kumain ito, hindi maliko. Nagis mo doon sa bubong para wala masisingil. Ganyan-ganyan Ako ka na nagkain naman. yan. Ah, wala, hindi mo nakita yung kapumukha ko doon. Ano? Ano? Hindi ako magbabayad dyan, may pirma ba ako dyan? Tama ni. Para manahimik ka na. 150, kulang akong 20. Dos. Mag-piso. Bilhin na no. Ang puno muna, 5 piso lang muna. Oh, magkano utang dyan? 105? Uy, seedless, seedless, seedless. 5 piso. Oh. Eh, Ma'am, seedless ma'am. Yun na ma'am, seedless. Seedless! Tumal. Matumal tayo. Sabi ko na nga pa, dapat nagpubos lang ako. nice eh. Uy, ate, seedless te, seedless. Ipawis lang. Ganyan. Kahapon, yung tira ko, dapat pinaubos ko lang. Puminta yung apple ng mga 2-3. Konti na lang. Konti na Meron lang pa kasi. doon. Kunti na lang, pasensya ka mo. Kasi nakaupo na. Guya ko rin tatawa, 8 box. Dami kong utang mga to ah. Uwi na. Dami yung utang ah. Nandun si Marmar, pinapunta ko yung mga kubinto. Ayun, basin ko. Kailangan nyo yung bayo. Wala kasi dito si Baby. Kung nandito, nagtitinda si Baby sa labas ano. Nakabilis mo. Sakto lang, parehas lang. Parehas lang. Swerte lang naman, no? Parehas lang din. Pinagkaiba lang kasi doon. Medyo sagot sa katutulak din. Doon. Yung mga nakamotor bumibili din. Mga nakasasakyan marami. Marami ang nakasasakyan doon.
May natira to bukas, mamaya. Yung bukas, pantumpok na yan. Sabi yan, naubos ko. Gising kasi ako kanina, tanghali na eh. Alas 6 na eh. Sabi ko, linggo pa naman. Dapat mga alas 5, alas 4 na. Ano ang pupunta rin? Alas 6 na. Tanghali ka na kanina? Dahil ka naman tao. Ako talaga, madaling araw na nandito na para pagdating ng tanghali. Matamis. Kunti lang ang ano, no? Eh, bala ko talaga no kasi linggo nga. Magahan ko kahit mga alas 5, alas 6, ano, alas 4:30. Gising ako alas 6. May natira ka pa. City pa na to. City pa. Malaki na binta mo. Malaki na binta mo. 1,000, magkano ba remita mo? Ito. Di 200 na lang. Hindi mayroon kang malinis 1,500. Sabi natin na lang 1,000. 3-3 na to. Hindi, 1,000. Eh, yung natubo namin. Pwede ka na mag-relax. At least tumubo ka kaysa dun sa ano mo. Kainin na lang ng kainin. Kinilas. Oh, dati pa eh. Ayaw na ako ng bigyan ng kaya ko ng pamilya. Buti na nga magpautang ka pa. Ay, si Kunyong pala nang ano yun, nagsasabi ba sa'yo? Ha? Bakit? Ano sa akin? Nag-ano sa akin yun. Sabi. Pag-aran. Sabi. Sabi. Hindi ko pwede na mag-aran to sa'yo. Hindi ko sure dun yung kasi Hindi ako magbigay ng ito. hindi na ako nag-aara. Kaya kung binigyan na hindi na ng Ha? Yun ang ano, dami ka nga binigyan kasi hindi na kaya. Doon ka na lang sa kulto, kasi sigurado. Kahit pa